Ang PSE Index ay bumaba mula 6,951.53 noong September 24, 2021, hanggang 6,923.6 ngayong October 1, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng -0.4% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay bumaba din mula 712.35k pesos hanggang 708.88k pesos, katumbas ng -0.49% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 111.53k pesos hanggang 108.06k pesos. I-update namin ang 4 na batches ng magical stocks kasama ang 8 experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Una natin talakayin ang performance ng November Experimental Magical Stocks mula September 24, 2021, hanggang October 1, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 31.35%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -28.17%. Merong tayong 3 signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -3.04% hanggang -3.43%, bumaba ng -0.39%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula -8.01% hanggang -7.98%, tumaas ng 0.03%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -4.55% ngayong October 1, 2021, na nagmula sa -4.97% noong September 24, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December Experimental Magical Stocks mula September 24, 2021, hanggang October 1, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 20.3%, habang ang least performer ay LTG na natatalo ng -28.99%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -4.42% hanggang -4.8%, bumaba ng -0.38%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula 3.63% hanggang 3.76%, tumaas ng 0.13%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 8.56% ngayong October 1, 2021, na nagmula sa 8.05% noong September 24, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February Experimental Magical Stocks mula September 24, 2021, hanggang October 1, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February Experimental Stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 75.87%, habang ang list performer ay VLL na natatalo ng -16.08%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 0.36% hanggang -0.04%, bumaba ng -0.4%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula 1.88% hanggang 7.83%, tumaas ng 5.95%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 7.87% ngayong October 1, 2021, na nagmula sa 1.52% noong September 24, 2021.
Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula September 24, 2021, hanggang October 1, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 45.8%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng -5.96%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 8.01% hanggang 7.57%, bumaba ng -0.43%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 18.27% hanggang 17.84%, bumaba ng -0.44%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 10.26% ngayong October 1, 2021, na nagmula sa 10.26% noong September 24, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula September 24, 2021, hanggang October 1, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 41.01%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng -2.94%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 12.14% hanggang 11.68%, bumaba ng -0.45%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 17.67% hanggang 14.16%, bumaba ng -3.51%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 2.47% ngayong October 1, 2021, na nagmula sa 5.53% noong September 24, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June Experimental Magical Stocks mula September 24, 2021, hanggang October 1, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June Experimental Stocks. Ang top performer ay AP na tumutubo ng 32.15%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng -9.48%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 1.46% hanggang 1.05%, bumaba ng -0.41%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 16.52% hanggang 12.72%, bumaba ng -3.8%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 11.66% ngayong October 1, 2021, na nagmula sa 15.05% noong September 24, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng August Experimental Magical Stocks mula September 24, 2021, hanggang October 1, 2021. Narito ang aming worksheet para sa August Experimental Stocks. Ang top performer ay LTG na tumutubo ng 6.47%, habang ang list performer ay RLC na natatalo ng -5.56%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong August 20, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 4.8% hanggang 4.38%, bumaba ng -0.42%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 1.98% hanggang 1.64%, bumaba ng -0.34%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -2.74% ngayong October 1, 2021,
na nagmula sa minus 2.82% noong September 24, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng September Experimental Magical Stocks mula September 24, 2021, hanggang October 1, 2021. Narito ang aming worksheet para sa September Experimental Stocks. Ang top performer ay LTG na tumutubo ng 7.99%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng minus 5.47%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong September 17, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 0.56% hanggang 0.16%, bumaba ng minus 0.4%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 2.24% hanggang 0.5%, bumaba ng minus 1.74%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 0.35% ngayong October 1, 2021, na nagmula sa 1.68% noong September 24, 2021. Narito ang aming worksheet para sa 4 na batch ng magical stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 17.74%, habang ang list performer ay AEV na natatalo ng minus 5.77%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating magical stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 9.19% ngayong October 1, 2021 na nanggaling sa 9.22% noong September 24, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 24.59% ngayong October 1, 2021 na nanggaling sa 23.65% noong September 24, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa taas ng market na may gap na 6.32% ngayong October 1, 2021 na nanggaling sa 4.43% noong September 24, 2021. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 5.26% ngayong October 1, 2021 na nanggaling sa 8.84% noong September 24, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng magical stocks ay tumutubo ng 25.78% na nanggaling sa 26.28%. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 20.71% na nanggaling sa 20.15%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 14.24% na nanggaling sa 12.79%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 5.41% na nanggaling sa 9.39%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 708.88k pesos, nakatumbas ng 17.99% na nagmula sa 18.56%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 4 na batch ng magical stocks at ang 8 experimental stocks. Quote, "Don't blindly follow someone, follow the market and try to hear what it is telling you." Unquote, Yumaman. See you in the following video. Have a great day ahead.